Ako po si Glenn Sandro O. Rivera. Humihingi po ng tulong para po sa aking tatay na si Guillermo Rivera na nakitaan po ng bukol sa kanyang baga. At humihingi po kami ng tulong na halaga na 70K kasi po malaki po yung kinakailangan po namin. Sana po matulungan niyo po kami, ako Bicol Party List at Congressman Saldico. Maraming salamat po. Hinaing ni Glenn Rivera, kinakailangan daw sumailalim sa laboratory test ang kanyang ama upang matukoy ang tunay nitong kalagayan. At makakausap natin ngayon mula sa ating satellite office sa Kongreso si Glenn Rivera. Kamusta na po ang kalagayan ng iyong ama? Medyo okay naman na po siya, pero kailangan po talagang ipaano po siya, patignan po gawa nga po ng karupusan bukod sa baga. Opo. Ano yung mga epekto nitong nakita umanong bukol sa kanyang baga? Ano yung mga naging epekto sa tatay mo? Ang alam ko po kasi dati, nag-QC po yung tatay ko, tapos yun po yung tingin ko lang po na naging ano po, kaya po siya nagkaroon ng gano'n. Pero di pa po ako sure po, yun lang po yung palagay ko kung naging ano, kaya po nagkaroon ng gano'n siguro po. Opo, kailan niyo po nalaman na meron na palang bukol sa baga ng tatay niyo? Nagpa-examine po kami sa heart center. Doon po namin nalaman na meron po siyang bukol sa baga. Opo, gano'n na daw ito kalaki? Hindi pa naman po naano kung kano, pero maliit lang po. Pero hindi po kasi malaman kung malignant daw po or yung, hindi ko po sure kung yung ano bang tawag doon, yung ano po, cancerous. Opo. At nang napatingnan niyo po ito sa doktor, ano daw yung sabi ng doktor? Anong kinakailangan na gamutan? Ano po ng CT scan with biopsy. Yun yung advice ng doktor na dapat pagdaan nitong tatay mo. Opo, yun po yung kailangan po. Ilan kayo magkakapatid, Glenn? Ilan po kami magkakapatid? Oo. Apat. So, lahat naman kayo ay tulong-tulong naman sa gamutan na kinakailangan ng iyong ama? Opo, tulong-tulong po kami naglakad po ngayon. Para sagutin ang pangangailangan ng medikal, nasa linya ng ating telepono si Sir Alvin Martinez, ang Supervising Political Affairs Officer ng Ako Bicol Party List. Magandang hapon sa iyo, Sir Alvin. Magandang hapon po sir, sa lahat po ng nanonood at nakikinig po sa Tabang Ore mismo. Magandang hapon po. Opo, mula sa libreng serbisyo ng Ako Bicol Party List, ano po ang maaring asahan nila Glenn para sa kanilang ama? Opo, at yung pong kanilang ama, nakita ko po yung kanyang mga dokumento na sinabmit po kanina sa Ako Bicol People's Day dito po sa tanggapan natin sa Kongreso. At yun nga po, at parang nangangailangan po sila ng malaki-laking amount po. So, ito po ay aaksyonan agad ng Ako Bicol Party List dahil kay Kong Saldico po. Apo. Inaprubahan na po ang 70,000 po. Ayun. Na tulong. Opo. Tulong medikal para kay Sige. tatay. Opo, Sir Alvin, paano po ito matatanggap nila Glenn? Ito pong itulong po ng nanggagaling po sa Ako Bicol Party List ay ipoproseso po ngayong araw at hihintayin lang po nila yung paglabas po ng guarantee letter na manggagaling po sa Department of Health. Opo. At after po doon, hindi naman po magtatagal po yan at ora mismo po tayo kumilos. Tatawag po ang ating mga staff po ng Ako Bicol Party List sa kanya upang kanyang kunin na ang guarantee letter. Ayun. Sige. Sir Alvin, ano po ang mensahe natin dito sa pamilya ni Glenn? Opo, ang mensahe na lang po natin sa pamilya ni Glenn po para kay tatay ay huwag po kayong mag-alala at ito na nga po at inaprubahan po na Ako Bicol Party List at Kong Saldico po ang tulong medikal. At sigurado po yan na ito po ay makakatulong dahil napakalaki po ng tulong na ibinibigay ng Ako Bicol Party List. Lagi pong tatandaan na Ako Bicol Party List po ay simulat sa pool ay tumutulong po ng walang halong kapalit po. Ito purong serbisyo publiko po. Nanggagaling po kay Kong Saldi at Ako Bicol Party List. Opo, tama po Sir Alvin. Sige, balikan ko si Glenn. Glenn, narinig niyo po na ang tulong mula sa Ako Bicol Party List ay tutulong po sa gamutan ng iyong tatay. Ano yung mensahe natin sa Ako Bicol Party List, lalo na kay Congressman Saldico? Maraming salamat po sa tulong po na maibibigay niyo po. Maraming salamat po una sa Ako Bicol Party List, lalong-lalo po kay Congressman Saldico. Maraming salamat po.
Opo. Maitanong lang kita, Glenn. Kanino mo nalaman ang Ako Bicol Party List ay tumutulong sa mga kagaya mo na nangangailangan ng medical assistance? Sa ano po, nung nakalapit na rin po kasi kami dati, bali nalaman po nung pumunta po dito malapit po sa DSWD, doon po nila sinabi sa nanay ko po noon na meron daw po dito sa Ako Bicol po. Opo. At ngayon, Glenn, napatunayan mo na ang Ako Bicol Party List ay talagang tumutulong at handang tumulong. Yes po, maraming salamat po. Ulitin ko po, maraming salamat po sa Ako Bicol Party List, lalo po kay Congressman Saldico po. Maraming salamat po ulit. Opo. At sa muli, maraming salamat din kay Sir Alvin Martinez. Siya po ang Supervising Political Affairs Officer ng Ako Bicol Party List. Maraming salamat po, Sir Alvin. Thank you very much po at sa buong tabang organismo po. Opo, at Glenn, maraming salamat din sa iyong tiwala sa aming program. Asahan mong may aalalay pong ang aming team dyan sa mga susunod na proseso sa iyo. Ano? Opo. Salamat po ulit. Maraming salamat po.